Mga kaserbisyo, inanod ng baha ang ilang bahay sa Magpet, Cotabato dahil sa matinding ulan linggo ng gabi. Ayon po sa isang residente sa barangay Bantak, pasado alas 3 ng hapon kahapon nang bumuhos ang malakas na ulan sa lugar at nagmistulang ilog ang kahabaan ng kalsada matapos ang 4 na oras. Dagdag ng residente, inanod din ng bahang isang kabayo at isang patay na kalabaw. Pasado alas 11 na ng gabi nang humupa ang baha. Sa inisyal na ulat ng lokal na pamahalaan, tinatayang 50 bahay ang naapektuhan ng pagbaha. Headline ngayon! Subscribe na sa Teleradyo Serbisyo YouTube channel.